Maraming salamat po sa panonood at kung nagustuhan ninyo ang video natin ngayon, pakiclick na lang ang like button at i-share na rin para marami pang maabot ang ating klase. I-click nyo na din ang subscribe button at ang notification bell para maging updated kayo sa susunod pa nating klase. Thank you very much and always remember to be kind to one another. God bless. I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love.